Magandang buhay. Kumusta mga bata? Handa na ba kayo makinig at matuto? Kung gayon, atin ng simulan ang ating paksa ngayong araw. Ngayong umaga, atin tatalakayin sa Araling Panlipunan 2, Aralin 6, Week 8 ang paksang Kahalagahan ng ng kultural ng komunidad. Naalala mo ba ang mga kwento tungkol sa mga pagdiriwang sa inyong komunidad? May paborito ka bang pagkain na itigitingda sa inyong komunidad? Mayroon bang lumang bagay sa inyong bahay na may kwento sa nakaraan? Ang sagot sa mga tanong neto ay higit na magpapakilala sa iyo sa iyong komunidad. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang matututunan mo ang pagbibigay halaga sa pagkakakilan ng kultural ng inyong komunidad. Nakikita mo pa ba ang nasa larawan sa kasalukuyan? Ano ang tawag sa kaugaliang ito? Dapat pang ipagpatuloy ang kaugaliang ito? Ang tawag sa kaugalian na ipinapakita sa larawan ay bayanihan. Madalang na itong makita sa kasalukuyan. Madalas makikita ito sa probinsya. Dapat ipagpatuloy ang ganitong kaugalian ng mga Pilipino sapagkat ito ay magandang pag-uugali. Maipapakita nito ang kahalagahan ng pagtutulungan. Tandaan na kapag lahat ay lahat ay kaya natin nagpasan. Ang kultura ng komunidad. Ang bawat komunidad ay may kanya-kanyang pagkakakilanlan, batay sa kultura ang mayroon ito. Ano nga ba ang kultura? Ang kultura ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Kasama rito ang kaugalian, nakasanayan, paniniwala, tradisyon at iba pa. Ang mga awit, sining, kasabihan, kagamitan, at mga pagdiriwang ay ilan din sa mga bagay-bagay na bumubuo ng tinatawag nating na kultura. May dalawang uri ng kultura. Ito ay ang material at di na kultura. Ang material na kultura ay hango sa tradisyonal at mga nilikhang mga bagay-bagay ng mga tao. Ito ay nahahawakan at nakita. Ang mga halimbawa nito ay mga kasangkapan, pananamit, pagkain at tirahan. Ang di material na kultura naman ay hindi nahahawakan, ngunit nakikita sa mga gawain o ugali ng mga tao sa isang grupo. Ang halimbawa naman nito ay mga kaugalian, paniniwala, relihiyon, panananita, sining, pamahalaan at dukasyon. Bawat komunidad ay may sariling kultura na nagpapakilala rito. Mahalaga na bilang bahagi ng komunidad ay may pagmalaki at mapahalagahan mo ito upang mapanatili ang pagkakakilanlan ng sariling komunidad. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Pahina 31. Sagutin ang mga tanong batay sa binasa. Isulat ang inyong sagot sa kwaderno. Una, ano ang kahulugan ng kultura? Pangalawa, ano ang dalawang uri ng kultura? Ipaliwanag ang kanilang pagkakatulad at pagkakaiba. Pangatlo, bakit dapat pahalagahan ang kultura ng sariling komunidad? Gawain sa pagkatuto bilang dalawa pahina 32. Isulat sa iyong kwaderno ang T kung tama ang napapahayag na kaisipan ng bawat item at M naman kung hindi. Una, ipagpatuloy ang mga magagandang ka kaugalian at tradisyon ng sariling komunidad. Pangalawa, ang kultura ng sariling komunidad ay ikahiya sa ibang komunidad. Pangatlo, ipakilala sa mga tag-ibang lugar ang kulturang mayroon ang sariling komunidad sa pamamagitan ng social, social media. Pang-apat, imbitahan ang mga kaibigan na dumalo sa kapistahan ng sariling komunidad kung pinahihintulutan na ng mga otoridad. Panglima, ipasyal sa mga makasaysayang lugar sa komunidad ang mga kamag-anak mula sa ibang lugar kung pahihintulutan na ng mga otoridad. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo, pahina at dalwa, mga mangalap ng mga larawan ng iba't ibang pagkakakilanlang kultural ng sariling komunidad. Kung walang larawan, maaari mo itong iguhit. Didikit o iguhit ito sa loob ng kahon. Sulat sa loob ng hugis puso kung paano mo ito pinahahalagahan. Gawain sa pagkatuto bilang apat, pahina 33. Umisip ng isang malikahayang paraan ng pagpapakilala ng kultura ng sariling komunidad. Maaaring awit, tula, Rap, spoken poetry, at iba pa. Surat ito sa kwaderno at ipakita o iparinig ito sa pamilya. Gawain sa pagkatuto bilang lima, pahina 34. Lumikha ng isang poster o larawan na nagpapakita na iyong pagmamalaki at pagpapahalaga sa kulturang mayroon na iyong komunidad. Gawin ito sa iyong kwaderno. gawain sa pagkatuto bilang ani. Pahina 33. Magsaliksik tungkol sa material at di-material na kultura sa inyong komunidad. Kumuhit ng isang halimbawa ng material at di-material na kulturang nalaman mo. Iguhit ito sa loob ng kahon. Sumulat ng isa hanggang dalawang pangusap tungkol dito. Gawain sa pagkatuto bilang pito, pahina 34. Sagutin ang mga tanong tungkol sa aralin. Piliin ang letra ng tamang sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno. Unang bilang, ito ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. A. Kultura B. Material na kultura C. D. Material na kultura or D. Tradisyon Pangalawa, hango ito sa tradisyon na at mga nililikhang mga bagay-bagay ng mga tao. A. Kultura B, material na kultura. si di material na kultura. di tradisyon. Pangatlo, hindi ito nakahawakan ngunit nakikita sa mga gawain o ugali ng mga tao sa isang grupo. ay e kultura. di material na kultura. si di material na kultura. di tradisyon. Pangapat, ang mga sumusunod ay halimbawa ng material na kultura. Maliban sa, A. Kaugalian B. Tirahan C. Kasangkapan D. Pagkain Panglima, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng pagpapahalaga sa pagkakakinan ng kultural ng komunidad? A. Pagmamalaki ng produkto ng komunidad B. Pagsusuot ng damit na gawa sa sariling komunidad C. Pag-imbita sa mga kaibigan na bisitahin ang mga lugar sa sariling komunidad kung pinahihintulutan na ng autoridad or di lahat ng nabanggit. Punahan ang patlang ng iyong mga pangako upang mabuo ang diwa ng mga talata. Ang bawat komunidad ay may pagkakakinalang kultural. Bilang bahagi ng komunidad, tungkulin mong pahalagahan ang pagkakakinalang kultural ng isang komunidad. Bilang mag-aaral, dapat ay alam mo ang mga ito. Tandaan, isa puso, Pangalagaan at ipagmalaki ang mga ito. Dahil dito, ako ay nangangako na Dito nagtatapos ang ating aralin ngayong araw mga bata. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam. God bless.